back. Wanna be, ooh, Guys, ito na yung ingredients para sa ating Charlie Chan pasta. For our first procedure, ang ginawa ko is kinat ko muna yung ating breast into cubes, bite size, tapos imamarinate natin siya sa soy sauce, black pepper, and Spanish paprika. Imimix lang natin siya. We will marinate this chicken for at least 30 minutes. After 30 minutes, magiging ganito yung itsura niya. If you'll notice guys, kumapit na yung soy sauce natin or yung marinade sa chicken. And these are ready. But before we fry it, gagawa muna tayo ng ating sauce para dire-diretso na tayo ng gawa mamaya. So yung una natin gagawin is i-combine yung ating char siu sauce sa isang bowl. Etong char siu sauce can be found sa mga local Chinese grocery stores. Meron na rin ito sa mga malalaking groceries. And then, susunod natin yung ating oyster sauce. Etong oyster sauce kahit anong brand, okay lang din naman. And then, yung ating soy sauce. And brown sugar para sa sweetness. And para sa color, yung ating dark soy sauce. And ang ating chili garlic. Ito 2 tablespoon lang siya eh. Pero depende sa inyo kung gaano nyo kaanghang gusto. Pwede nyo siyang dagdagan. Up to 5 tablespoon. And then imimix lang natin siya. Etong char siu sauce na to guys, medyo baka hindi kayo familiar. Ang lasa nito medyo sweet na lang. May pagkalasang honey. So sobrang sarap talaga niya pag hinalo sa recipe na to. I'm using a large pan here, yung itsurang wok. Maglalagay muna tayo ng konting vegetable oil. And then, ipapansear natin yung ating mga chicken. Cubes breast chicken. Yung na-marinate natin kanina. Pre-cook lang natin siya. Ito kasi 1 kilo of breast ito. So, I suggest, pag inyo siyang nilagay sa pan, dapat by batch siya para maluto evenly yung ating mga chicken and hindi siya maglabas ng water. Mapansir siya ng maayos. Kasi kung i-overcrowd ninyo yung inyong pan, may tendency na mag-release siya ng more water ay hindi siya mapapansir ng maayos. Ayan, nilipat ko yung ating camera guys kasi wala na akong videographer. Umalis yung videographer ko. So, magsasariling sikap muna tayo ngayon guys. So, ito na yung second batch of our chicken. Gaya nung una, lulutuin lang muna natin siya sa ating oil. Do not overcrowd the pan, of course. Pag medyo nag-brown na siya ng konti, saka mo siya tatanggalin. Hindi naman kailangan na lutong-luto na toast talaga or na fry talaga yung gusto yung mga chicken natin. Ang mahalaga lang is na-pre-cook natin siya. Ipapansir lang naman natin siya eh. Yan. Kukunin ko na siya lahat. And then, we will put the third batch of our chicken. Yan. Kung mapapansin niyo yung hiwa nito is bite size lang para hindi din siya mahirap kainin mamaya. Mas madali para sa mga kakain. May mga bata rin kasi yung kakain ito. So, dapat talaga ganyan yung hiwa niya. Hindi rin naman masyadong maliliit, hindi rin naman masyadong malaki. Pag maliit kasi hindi na siya masyadong makikita dun sa ating spaghetti. Kung masyado namang malaki, mahihirapan din tayong lutuin siya ng mabilis. Kasi mabilisan na luto lang to, hindi naman kailangan na matagalan. Anyway, sobrang dali lang kasi talaga din ang recipe na to.
na-prepare na natin kanina yung sauce. Kailangan lang natin siyang kuluan ng konti para lumapot. Tapos, okay na. Okay. Tanggalan na natin lahat ng mga chicken. Sa pinagprituhan ng chicken, magsusutay tayo ng ating onions. Hayaan natin na kumapit yung lasa ng chicken dun sa ating onions. Medyo kulang tayo sa oil, so magdagdag muna tayo ng konti. Yan. And then, saute lang din natin siya ulit. Kapag nakita natin na naluto na yung ating mga onions, then, that's the time to add the next ingredient, which is our garlic. Okay. And then, saute lang natin siya ulit. Next is our scallions. Chopped scallions. Saute din lang din natin. Puro gisa-gisa lang gagawin natin dito. Sunod-sunod lang. And then, yung mga chicken natin, ilalagay natin kasama yung mga sauce. Then, saute lang din. Mas mabilis natin maluluto yung chicken natin, guys. Ayan, mapapansin nyo. Kasi na-pre-cook natin siya kanina or na-pan-sear na natin siya. And then, our mushroom. Etong shiitake mushrooms na to, guys, nakabote lang to. Pwede naman yung mas fresh, mas maganda din yun. Pero kung wala kayong makita, pwede na yung mga naka-bottle. Lutuin lang din natin siya. Hayaan lang muna natin na maluto yung ating chicken for mga 5 to 10 minutes pa. Etong breast chicken, madali talaga tong maluto. Pero, I suggest na bago ilagay yung ating sauce, haluin muna or isutay ng maayos yung ating chicken. Kasi, yung sauce, kapag nalagay natin siya sa wok o sa ating pan, madali na siyang lalapot. So, baka hindi maluto ng maayos yung chicken natin. Ito pala yung peanut butter na gagamitin natin. Nilagyan ko na yan ng konting pasta water kanina. If you'll notice by this time, guys, iba na yung itsura ng ating mga chicken. Medyo nag-brown na din siya. Naluto na natin siya ng maayos. And now, we can add our sauce. Yan. Mimix lang natin siya ulit and then we will let this boil for mga 5 to 10 minutes again. Pero magdadagdag din tayo ng water. Kasi super lapot pa ng ating sauce. But before natin lagyan ng water, ilalagay muna natin yung ating peanut butter. And i-mix lang natin siya sa ating sauce. We can now add a cup of water muna. And then our slurry, the cornstarch and water. This will help our sauce to be thickened. Kapag nag-boil na siya, mas lalapot yung ating sauce. I'm also adding now the pepper. Basically, guys, after nito, hihintayin na lang natin yung ating sauce na mag-boil and mag-thicken. Sobrang bilis, 'di ba? After 10 to 15 minutes, we can now add our pasta. Etong pasta ay naluto ko al dente, meaning kung ang kanyang cooking time sa instruction sa kanyang balot ay 10 minutes, luto ko lang siya for 8 minutes.
para hindi magsagi yung ating pasta kapag hinalo natin siya dun sa sauce. Kasi hindi naman natin tinatanggal sa apoy yung ating sauce, kaya dapat hindi masyadong luto yung ating pasta para maiwasan na magsag siya. And for additional freshness, magdagdag pa tayo ng chopped na onion leeks. And we're done, guys. Super bilis, super daling recipe, and super sarap. So, para-transfer na natin siya sa ating plate, we can now add our chopped and roasted peanuts. And there you have it, guys, our easy Charlie Chen pasta recipe. I hope you will try this at home. Shout out to my Team Paangat and Team Palipad. I hope all you guys love the video today. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog.